because I'm using English speaking. Yeah. That's why don't judge my English because my English is very, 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 very. Hi guys! Early in the morning na naman ang binigay sa atin ng may kapal. Kaya ito, buhay na alive na naman. Punta tayo sa dagat kasi hindi pa taob. Pupunta ako sa dagat kasi susunduin ko na ang aking boyfriend na si Reno. Ayan guys, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga kaganapang nagaganap sa aking buhay dito sa YouTube channel ko. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga sa inyong lahat. Tapos, here na ako sa dagat. Ang partner ko, bibili daw siya ng isda. Kasi daw, baka daw may nagdunggo na isda. Magdunggo ba ang isda? Di pa masyadong mataas ang dagat. Kaya, dito muna ako tampisaw muna ako sa dagat. Tapos, maging serena ako. Ang partner ko, pupunta siya, bibili ng isda. Bibuban ko. Kana, nagdunggo, basin isda na Ha? Basin isda na. Ato ako. Hindi ako naging serena. Ambisyosa po kuno. Tapos maging serena ako. Tapos hulihin ako ng mga mananagat. Tapos isulod ko sa pukot. Tapos huli na ako. Maganda kasi walang nagpatugtog. Kasi minsan dito may nagpatugtog kaya hindi ako makapag-vlog. Bagong ligo ako, sis. Kaya eto, palakad-lakad dito sa baybayin. Paingon na ni siya taob. Nindot dari ikaligo pero ang buhok ko hindi pa pwede ikaligo sa dagat. Balik tayo mga sis. Ang araw, pwede pa to pang vitamins pa to ang araw. Early in the morning, vitamins pa daw ang liwanag ng araw. Tapos nakita ninyo ang Camiguin Island. Yan ang Camiguin Island. Akyat ako dito. Hindi ko pa nadala ang mga bata dito. Tapos pag madala ko sila dito, iitsan ako sila dinhi para maglabugsaw sila sa dagat. Kay si Lingling hindi marunong yun maglangoy. Tapos si Bintoy. Tapos si Mimi. Masaya siguro pag nandito ang mga bata. Dalhin ko sila dito para makaligo din sila sa dagat. Medyo mainit na ang araw. Tapos eto, nabasa na ako ng dagat. Hindi ako naging serena. Bawal pa ako maligo sa dagat kasi ang buhok ko sensitive pa siya. Kaya hindi pa ako pwede. Baka naman mamaya makalbo ako. Tapos pag makalbo ako, tapos magsuot ako ng whole dress, tapos maglakad-lakad ako doon sa merkado. Naku, bayot. Ang isang tukoy dinala na namin dito. Dalawa na sila ang nandito. Ang mga toy-toy, itong brown, maarte ito, hanggang dito lang siya sa taas. Itong itim, talagang maano to kasi hanggang doon sa gate. Talagang sumama pa to. Kaya mo toy. Pero malambing itong itim. Talag. Ikaw ha? Talag tayo, talag. Ha? Na. Pitok-pitok yung mata Mura po di siya og bata. Kaya ito ang nagustuhan ko sa mga doggy ko. Ayun nagpapirok-pirok ang mata Tetay. Na. Yan. Ang wait ng tulto. Tetay. Bed. May nagpadala na naman sa akin. Galing sa Cebu.
Kaya buksan natin kung ano ang pinadala sa akin. Thank you so much. May dumating na naman sa akin. Guys, ito na po yung pinadala sa akin ni Madam. Thank you so much. Galing ito kay Madam Devea Marie Benitez. Cebu, Talisay City, Burgos Street, Domlog, Talisay City, Cebu. Champaka Compound. Ayan, Champaka Compound. Sampaka Kubi. Ito na ang binigay sa akin ni Madam. Kaya buksan na natin. Ano to? Tapos yung partner ko, bumili na siya ng isda. Ayun, nagluto na siya sa kusina. Tapos, ang gagawin natin, buksan na natin ito. Hala. Ayan. Kukuha muna ako ng kutsilyo. Walang kutsilyo, nandun ginamit niya. Ang kutsilyo ginamit niya, kaya ito na lang i-chop-chop natin dito. Ito. O, diba? Paraan-paraan lang tayo mga sis. O, diba? Pwede naman to eh. O, diba? Ganyan lang mga sis. Diskartihan agad. Tapos, excited na ako, Madam. Hala. Ano pa talaga siya dito? O, diba? Madali lang. Tapos dito na, diba? Madali lang, mga sis. Tapos, ganyanin mo siya. Ganyanin mo. O, ayan. Nabuksan na. Tapos, yung dito naman, o, diba? Tapos, matugsok imong kamot, dugo-dugo na pod. Kaya, ingat-ingat lang. Diba? Tapos, ganyan mo siya. Ayan, open na talaga. Excited na ako. Excited na ako, Madam. Ano ito? Ala! Ala! Hala ka? Ano to? Chua! Hala, hinapon na naman siya. Paano to? Parang hot cake to? Kasi ang hot cake ng forma. Ang forma niya hot cake. Hala. Tapos buksan natin, B. Para makita. Hala. Parang hot cake ito, guys. Kasi ang forma niya pang hot cake. Kasi hindi ko mabasa. Ang nakalagay, chua. Ito. Hot cake mix. O, diba? Ayan. Diba? Sosyalan kayo. Ang hot cake. Hot cake, Madam. Tapos ito, ano ito? Talagang nakapak talaga siya, Madam. Thank you so much. You kayo, Madam. Oh my gosh. So very ko ang kayo. Diba? Ano kaya ito? Nakapak ka talaga siya. Look. Excited ko. Look. Ano to, Madam? Madam. Ano to, Madam? Look to. Almond chocolate. Allah! Thank you, Madam. Diba? Almond chocolate. Jalan kayo, Madam. Thank you kayo, Madam. Wala, murag chocolate ni siya tanan. Kanina pa. Tapos,
kabayo, kabaya, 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 gold, chocolate din siya. Oh my gosh! Thank you kayo. Hala. Chocolate Japon. Hala. KitKat. KitKat chocolate also. Hala ka, oh my God. Oh my God, madam. Thank you kayo, madam. Tapos, ito pa. Oo, diri na taron. Diri na taron kay hinapon. Ay, di ara sa ubos. Hinapon kasi hinapon kasi siya. Tapos may nakalagay dito peanut chocolate. Oo. Pag hinapon talaga wa jud ko'y dag-anan. Di jud ko kabasa. Tapos ito pa. Sama ni. Hinapon na pod. Pujiya. Pujiya. Bisaya kayo. Fujiya. Tapos up. Tapos may almond. Chocolate gapon siya. Hala, madam. Salamat kaayo, madam. Thank you kay madam. Biro mo. Ito. 2, 3, 4, 5. 5 pack ng chocolate. Tapos ito, yun, hot cake mix. Ano to? Hot cake mix talaga. Hala. Tapos ito pa. Ano to? Pag hinapon, wa jud ko'y dag-anan. Mao nang talagang ano ako. Talagang matalino ako. Oo, di ba? Oh my God. Tapos ito pa. Hala. Ano ito? Hinapon-napod. Hinapon-napod ito. Be? Ito, madam. Hala, karon. Be? Van Houten Kukwa. Pag nay kukwa mabasa, kukwa na ni, di na ni ingon nga unsa pa ni kay balag hinapon ang ubos. Ay napadi ay milk kukwa. Di ba? Kasi may hinapon dito hindi natin mabasa kung ano to. Kay ingana man siya, ingana. Tapos ang ito isa milk cocoa din siya. Ayan. Milk cocoa. Yan. Hala, madam. Oh my God. Naap pa. Hala. Ano man ni? GNT. Ano to? Nakasealed siya. Parang ano. GCO na lang natin. Hala, madam, salamat yung kaayo, madam. Hala, hubok man. Murag. Hala. Murag magkuan. Oh my God. Murag sa kung naka. Ayan. Hala, excited kaayo ko. Sabi. Humok man. Ayan. Diba? Yan, madam. Hala, daghan kaayo. Daghan kaayo. Uy, wad ko magdahom ani nga naadjud ni madam. I'm not expected. Dito ako sa labas nag-open kasi doon sa loob hindi masyadong klaro ang kamera. Kaya dito ako sa labas. Kaya, eto na. Hala. Unsa man siya? Wow! Cube. Unsa ni? Cube pie. Mayonnaise.
Yung sosyalan kaayo. Kiupay. Mayonnaise. Diba? Hala madam. Oh. Mayonnaise jud siya. Bahalag hinapon ni ang dani mga sulat. Pag may nakalagay na mayonnaise dito, mayonnaise na yan. Hayaan mo niyang hinapon na yan. Kasi hindi ako makabasa. Ayan. O diba? Sosyalan. Mura siya. Nakaganyan pa siya. Diba? Sosyalan kay madam. Thank you very so much, madam. Tapos ito, para ni siya sa dagway kay namay nag-ingon ana oh. Di ba? Oh, para ito sa mukha kasi may nakaganyan. Oh, di ba? Para sa mukha tapos hinapon din siya pero may ano placenta soap, placenta man. Be? Placenta soap. Tapos galing ito Japan. I know na galing to Japan kay puro mga hinapon ang yang nakasulat. Talaga madam. Hala uy. O diba? Uy Ginoo ko, sosyalan kaayo. Sosyalan di kaayo. Thank you so much di kaayo madam. Tapos mayroon pa malaki. Malalala. Wala na nakalagay ha. Ito ang buksan natin. Yan. Thank you so much. Thank you so much talaga madam sa pinadala mo sa akin. Ayan. Grabe talaga. Maraming salamat po talaga madam. Ihabwa natin siya. Ayan. Mami, thank you so much, Mami. Talagang galing ito ng Japan. Nagpadala na naman si Madam. Naalala ninyo ang vlog ko, yung damit. Tapos parang ano-ano ako dito, nagrampa-rampa ako dito, yung mga magagandang damit. Ito ang pinadala na naman niya sa akin. Thank you, Mami. From Japan. Mami, ang dami nyo nang nabigay sa akin. Dati, nagbigay ka sa akin ng nagpadala ka ng mga damit. At saka magagandang mga damit. Hindi ko pa nasuot, Mami, kasi, panglakad yun. Okay lang sa akin tong pabalik-balik na damit, basta nalabhan. Kasi mapakinabangan pa naman tong mga lumang damit, o pwede pa naman suotin. Kaya yung mga bagong damit na pinadala sa akin, hindi ko pa sinuot. Kasi gusto ko muna maluma ito yung mga gamit ko. Saka ko na gamitin yung mga gamit na pinadala sa akin. Yung mga damit na pinadala sa akin. Hala, Mami, thank you so much. Diba? Tapos nakapack pa talaga siya, oh. Ito. Ayan. Mi, salamat. Talagang nandun siya sa Japan. Yung mga damit na pinadala niya sa akin dati, galing doon sa Japan, tapos pinadala doon sa kanila doon sa Cotabato, tapos pinadala din dito sa amin. Pinadala dito sa akin. Kaya, ayan. Hala. May magamit na kami. Talagang wala kaming kutsilyo. Yung kutsilyo namin Ito, Mami. Thank you so much. Hala ka. Tapos, ito pa ha. Isa-isahin natin ito, guys. Ang sobrang dami. Talaga. Ang problema na naman ngayon, kasi hinapon na naman ang nakalagay. Ito, eyebrow powder. Eyebrow powder. Oh. Tapos ito, talagang magka-problema ako pag
pag hinapon. Tapos may nakitang collagen. Collagen ito. Tapos ito, baby powder. Baby powder. Hala. Thank you kayo, mami. Ano to? Leptent. Kahit na panghapon ang dito, tapos may nakalagay na lip tint. Lip tint yan. Ito, dalawang lip tint. Yan. Thank you kayo, mami. Gipaningot ko. Ako, singtanon, jud kaayo ko. Singtanon, jud kaayo ko. Tungod sa akong trabaho sa una nga. Init kaayo. Hala, ito oh. Placenta. Ayan, mayroon pa. Tapos, royal jelly. Tapos ito, yellow. Di na ba ko kabasa? Yellow. Ano pagbasa niyan? Oo. Ano pagbasa niyan? Hyaluronic. Hyaluronic acid. Hindi ako mahihiya nga, hindi ako marunong magbasa kasi kasi nahirapan ako magbasa. Ayan. Hindi ako mahiya. Kasi yung mga word na pang sumpay-sumpay ang mga litra nga kalanrakas, ayun, hindi ko kabasada na. Tapos, lip tint din siya. Maraming salamat talaga, Mi. Thank you so much. Ang dami, di ba? Masaya ako kasi marami kayo nagmahal sa akin at sinusuportahan ninyo ako. Maraming salamat po. Tapos, ngayon, tikman ko ang mga chocolates. Si Mami Kim talaga, andun siya sa Japan. Tapos, may business siya sa Cebu at saka sa Cotabato. Tapos ngayon, tikman ko ang mga chocolates. Ang daming chocolate. Kaya, magpalaway muna ako sa kanila. Ayan. Kunting lang. Ayan, chocolates na naman. Lami jud siya. Ay, nangalaglag. Yan, mabasa ba ninyo yan? Sino mga dyan? Sino mga Bisaya dyan na makabasa ng ganito? Ayan, basahin ninyo. Diba? Sarap. Masarap talaga siya. Itong lahat, tikman ko talaga lahat. Mami, salamat talaga, Mami, ha? Kasi, biro mo, 5 klaseng chocolate. 1, 2, 3, 4, 5. 5 klaseng chocolate talaga. Kaya isa-isahin ko to, Mami. Tikman ko, Mami. And maraming salamat, Mami. Thank you so much. May mga damit na ako. May mga pagkain din ako na binigay mo sa akin. Thank you kayo, Mi. Hala. Ito yung laman niya, oh. Almond chocolate. Diba? Yan. Tapos. Dami yung kaayo. Magna siya man ni. Magna siya man ni. Naay almond. Dami yung kaayo, Mi. Thank you kayo, Mami. Tapos, itong isa. Yung isa. Yung partner ko. Hayaan mo na yan kasi nag-asikaso siya sa pagkain namin. Ito yung laman niya. Talagang imported talaga to.
Mm. Mm. Lamig gihapon kaayo. Mga lamig ka. Hulog. Mga lamig kaayo, my gosh. Thank you. Mm. Toy, hindi ka pwede kumain nito. Bawal sa'yo ito. Ang mga tukoy, hindi pwede kumain ng ganito, chocolates. Ito ang pang-apat. Mami, thank you kayo, mi. Ito. Pang-apat ito. Tapos, hello? Lamig ayo. Tapos ngayon, mi, ito na naman ang buksan ko. KitKat. Ayan. KitKat. Diba? Ayan. Halaka. Thank you kaayo. Hala. Ayan. Chocolate. Grabe talaga, ang sarap. Ang sarap talaga lahat. Yung partner ko nagwalis. Ayan. Me, thank you so much, kaayo. Thank you so much. I'm so happy. I'm so happy for your giving me. So, ngayon, mag-English muna ako. So, lahat ng sasabihin ko, English. Me, thank you very so much for this giving me the KitKat chocolate and also the lip tint and also the hot cake mix. Thank you very so much and so very happy, and I'm tasted the chocolate. I'm eating the chocolate. Very delicious. So much. That's why I wanna say thank you so much for this giving me a chance to eat this kind of chocolate. Thank you so much, me. Tapos ang ngipin ko, umitim siya. Umitim siya. Tapos naka-English. Oh no, English. Kailangan English kasi sabi ko English. That's why my teeth is very dark. It because I'm eating chocolate. That's why my teeth is dark. And also, I'm so happy because, Mommy, you giving me this kind of products. I know it is your business. This kind of the following statement. This video because I'm using English speaking. Yeah. That's why don't judge my English because my English is very